Hi guys, share ko sa inyo yung pimple ko. Share ko sa inyo kung ano yung mga dapat natin i-check sa sasakyan bago tayo bumiyahe ng malayuan. Teka, bilisan to. Okay, so check natin ilaw kung gumagana lahat. Kasi mamaya kailanganin natin paggabi. Gulong natin, check natin, baka flat. Or baka may mga puncture, baka may mga butas. Siyempre paikot yan, 4 na gulong, check natin. Dito sa likod yung ilaw, kung gumagana pa. Gulong, okay naman. Okay naman. And share ko pala sa FD kung naririnig nyo. Pag naiwan mong naka-on yung ilaw mo, nakabunot na yung susi, may parang alarm siya para pinapaalala sa inyo na baka malobat ka pag hindi mo pinatay yung ilaw mo sa sasakyan pag wala ka ng, pag di naka-start yung makina. So anyway, tuloy natin. So dito yung power steering fluid natin, check natin kung may laman pa. Okay, hindi yata makita kasi madilim pero sa akin naman may laman pa. Tapos engine oil, check mo na syempre kung nasa tamang level pa. Pero assuming naman na ginagawa mo yung tamang maintenance mo na sasakyan, change oil ka every 6 months or so, dapat naman in good condition siya. Pero check ko na rin yung akin. Kung makikita nyo yan, ewan ko kung makikita nyo pero medyo marami yung langis ko. Baka napasobra ng konti. Battery check. Baka malobat ka, check mo ilang taon yung battery mo. Radiator cap, saka radiator reserve. Cap and reserve. Pareho natin i-check. Eto, wag na wag niyong bubuksan pag mainit ang makina kung ayaw niyong malapyos or tawag doon. Basta mainit yan eh. So ngayon, since hindi pa naman natin ni-start yung sasakyan, malamig pa siya, pwede pa natin buksan safely. Check natin kung may coolant pa. Okay, meron. Tapos ito, check ko rin. Teka, kailangan ko ng dalawang kamay so balikan ko kayo. Okay naman, may laman pa. So anyway, yung radiator reservoir may level din yun, min saka max. Dapat yung coolant reserve mo doon nandun sa gitna nila or nasa max. Anyway, very basic check up lang yan pinakita ko sa inyo. Yung mga very basic. Kasi meron tayong tinatawag talaga na Blowbagets. Yun yung talaga mas in-depth kung paano mo i-check up dapat yung sasakyan mo. Pero ako naman kasi medyo kampante ako kasi kilala ko naman yung sasakyan ko, minemaintain ko naman siya regularly, so alam ko naman na ready to go siya anytime. Pero still, even that's the case, kailangan check mo pa rin kasi you'll never know, mamaya baka bigla may flat ka pala na gulong. Check mo rin yung reserva mong gulong sa likod, kung may hangin ba, inflated pa ba siya. So yun, anyway, kaya ko lang ito nakwento kasi nagkakaproblema ako ngayon. Pag ini-start ko yung sasakyan, may kakaibang tunog pagka share ko sa inyo, pakita ko sa inyo ito sinasabi ko. Susi. Hoy, hayop ka, saan ka na naman pupunta? Diba? Try natin ulit. Hoy, sagot! Wala naman yung tunog nung umupo ako dito. But anyway, share ko sa inyo tong t-shirt kong bago. Nakuha ko ito kay paring CJ sa Tripipteez. Ganda ng pangalan So at least alam natin yung presyo. Nasa 350s lang. Pero in fairness, maganda yung quality ng tela niya. Hindi siya mainit. Actually cotton siya Tapos check nyo sa site nila. Ang dami magagandang design. And then ang pinaka nagustuhan ko sa kanya yung sizing nila. True to size. Kasi ako 6'1 ako. Normally large ako sa lahat. Pero may mga ibang damit kasi na alanganin yung large sa akin, alanganin din yung XL. Pero yung mga ibang brand na higher brand so to speak na lang, maganda yung fitting. So eto, in my opinion, para sa akin maganda yung fitting niya. Check yung side niya, maganda. Konting trivia lang guys. Dumating yung order ko. Ngayon ako nakakita ng steerer. Tapos straw din pala siya. Pwede mo higupin Testing natin. So ito yung tinatawag na strawer. Okay, testing na natin. Okay, so nag-start naman na maayos. Baka may sensor lang na naglolo ko. Check ko na lang pagbalik ko.
Share ko lang pala sa inyo guys. Akala kasi ng iba, ang sukatan ng magaling na magmaneho is kung mabilis siya magpatakbo, kaya niya sumingit-singit. Kung ako tatanungin kasi hindi yun ang sukatan ng isang magaling na driver. Kung ako tatanungin niyo personally, ang tunay na magaling mag-drive is yung smooth. Smooth ka sa acceleration, smooth ka sa braking, smooth ka makapag-merge sa ibang traffic, at higit sa lahat, yan, dapat smooth ka dyan. Kasi pag hindi ka smooth dyan, tatapon yan. Kalat yung kotse mo. Ayan nga pala, bumbilya ng brake light, pinalitan ko nung nakaraan. So para hindi kayo mag-boring sa biyahe, share ko sa inyo konting tips. Saka try ko rin sagutin yung mga tanong sa comment section. So tip number 1 muna, maraming tatanong kasi, hindi daw ba mainit na wala akong tint? Well, depende kasi sa paggamit mo na sasakyan eh. Ako kasi, sobrang bihira ako maglabas dito sa sasakyan ng tanghali. Actually, parang ngayon kumali yata siya ulit nagamit ng may araw eh. And then talking about driving with the araw, no? Try nyo mag-shades ng polarized. Iba kasi yung shades na polarized compare sa mga shades na mas okay siya pang driving ng may araw. Anyway, tanong isa or dalawa actually, dalawa tayo nagtatanong sa akin kung ano daw ba yung difference between 1.8S saka yung version ng 1.8V. Sa pagkakaalam ko, ang V kasi may mga variant sila na walang airbag, yung sa passenger side na airbag. Tapos iba rin yung interior, yung kulay nito, kulay blue, yung mga silya, gano'n. Pero okay, mag-alala guys, naghahanap ako sa kaibigan ko na naka 1.8V variant. Paring Don, if you're watching this, tara na, collab tayo para mas makompare ko sa inyo guys yung side by side comparison talaga ng 1.8S sa 1.8V. So andito tayo ngayon sa Santa Rosa, Laguna. Ano ba ginagawa ko dito? Well, actually for the first time in almost 10 months na siguro, dadalawin ko yung opisina dito sa Tagaytay kasi itong Tagaytay, isa to sa area na pinakatinamaan ng yung epekto ng COVID pandemic pagdating sa economy. Kasi kilala itong Tagaytay bilang pasyalan, tourism area, gano'n. Pero siyempre ngayong nag-ECQ tayo dahil sa pandemic nga, hindi naman tayo pwedeng bumalagala, pumasyal-pasyal. So when it comes to economy, isa to sa mga pinaka-naapektuhan. So like I said, papasyal ako yung office naman dito. Pero ayun, dala ko naman yung mga requirements natin, mga certificate ng barangay, tapos yung ID. Tapos kanina habang chine-check ko yung sensor kanina doon, ngayon ko lang na-realize na wala pala akong dalang health certificate. So, I don't know, tingnan natin kung hanggang saan tayo makakaabot, kung makakarating ba ako doon sa office doon, or pag pinauwi tayo, edi uwi tayo kasi siyempre kailangan nating makisama para sa iba. Balitaan ko kayo. Uy, Kasoy, Palawan. Kung di nyo alam guys, mahilig kasi ako sa Palawenya eh. So, kuha tayo ng Kasoy, Palawan. Ay mga walis-walis din eh oh. Saktong kailangan ko rin ng walis para sa bahay. Ayan, kumuha na ako ng walis na rin. Share ko lang, tanghaling tapat. Napakainit. Tapos heavy traffic pa. Pero 9 bar pa rin. Heavy traffic pero if your sasakyan is in good condition nga, ayan. Supposedly hindi gagalaw yung temperature bar mo. Hanggang 9 bar lang talaga dapat ang FD kahit gano'n ka-traffic yan. Unless siguro kung ginagamit mo nasa racetrack ka, ang tataas kasi doon normally yung oil temperature mo naman, hindi naman yung radiator temperature mo. So make sure na kahit nasa heavy traffic kayo, hindi gumagalaw yung temperature bar nyo. Kasi pag lumagpas yan ng konti, naging 10 bar, 11 bar, nag-overheat ka na nun. Pahinga ka muna, tigil mo muna, tapos yun nga, pa-check mo yung radiator mo kasi minsan may mga sira. May mga, check mo na lang sa mekaniko, baka may mga barado or baka kulang yung coolant mo, hindi gumagana auxiliary fan, maraming cause eh. Pero yun nga, tulad ng pinakita ko sa inyo, heavy traffic, tanghaling tapat, full pa rin siya, 9 bar. Yung driver, ayun, medyo nag-overheat ng konti kasi nga walang tint eh. Pero
Like I said, bihira ko naman gamitin ito na tanghali, pero kung madalas mo ginagamit ang tanghali, gusto mong patin. Okay, so nakarating naman kami dito sa Tagaytay. Wala namang checkpoint. So mukhang mabibisita ko na yung office, pero medyo na-late ako ng gising, so medyo tinanghali na. So siguro lunch break muna. Maghahanap muna kami ng makakainan dito. Pero yun, it's nice to know na medyo accessible na siya. Hindi na siya ganun kahigpit. Kasi dati nababalitaan ko parang may mga checkpoint pa. So swerte na rin. So hanap na akong makakainan bago ko bisitahin yung office. Yan, Leslie's. Yan kami kumakain dati ng ex ko eh. Kaya wag tayo dyan. Subukan natin tong balay dako ngayon. Mukhang marami rin tao. Okay, sound check lang tayo. Hindi ko alam kung maririnig ko mamaya kasi may ingay surrounding eh. Pero nandito tayo ngayon sa Balay Dako or Big House. Lunch break lang muna tayo dito. Tapos saka tayo magtrabaho mamaya. Okay guys, so siguro dito na muna natin tapusin yung video na to. Magtatrabaho muna ako saglit. If you find this video helpful, leave a like naman dyan. Lalo kung nag-enjoy kayo sa ating mini road trip dito sa Tagaytay. Kung may mga tanong kayo or suggestion, leave down sa comment below. Tatry kong sagutin as always. And then kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, subscribe na. Malaki support yun para sa akin. Anyway, yun lang muna guys. Signing out for now and see you on our next vlog.